pinagkaiba lang doon, mga best of, yung galawan. Siyempre, iba ang galawan ng mga nasa MPL player is above higher than players natin dito, siyempre, sa Challengers dito. Kasi dito, sa Challengers Edition, no MPL teams po dito. So, lahat dito. Oh, pero siyempre, ano, diba, ito yung tournament na binibigyan natin ng opportunity na maglaro as a pro, yung mga teams natin sa community. Pero ito nga, Blue Side, sana makapasok at Archangel sa red side. Dito nga, i-showcase ang kanilang galing. Ayan, sige. Oh, tama. Pero ito na, blue side, red side natin ng Jaquilla for the next break, Sakuragi naman para sa SMS Aksha for the Ling, KK para sa Forza, and Eason for the Atlas. At para naman dito, syempre, sa team composition na sana makapasok, pero ingala, wait lang, Mark Su, wala nang buhay yan, patay. First blood has been taken, but there might be a trade. Kaya pala si Demon dito, bumitaw ng first kill, pero Delicates, naupo, nalilito-lito, nahihilo, aasa pa ba ako dito sa kill na to? Pero wala na rin siyang buhay, nakapag-free hit sa kanya ang Esmeralda trying to escape. Pwede labanan ni PNK. Dito, si Tams na upo, yakay, patay. Magic matik yan, PNK dito, lumalaman na lang din, penge skin, sabi ni Nana, pero op, naku po, wala ng buhay. But there's an ankle snail or trap dito to stop that Sakuragi. Tuloy ko lang pagpakilala, Ichigo for Kimi, penge skin ni Nana. Ayan, for PNK. Lancey for Gok, Mark Su for Kaja. Let's go. Ito na. Oo, ito na nga. Medyo naging, mukhang magkakaroon pa ng laban dito. Ichigo will go down. No, pa nga. Pero ito na naman. Si Demon Cutie, nilalabanan yung apat pero disperse pa rin sila. Alam kasi nila yung kayang ibigay na damage si Demon Cutie as early as now. And pag nakapag-stop siya sa para dun sa Festival of Blood niya, every kill niya, magkakaroon siya ng 3% spell vamp. So, malaking bagay yun para dito sa isang thumbs pero top lane natin. Pag bibigyan ng apat, Tempest of Blades na ibigay pero Saksha tinitira dito ng tower Eason, and eto na nga si PNK pero medyo malabo yan kasi apat yung kalaban nila dyan. Saksha trying to get objectives dito pero Lancey mambabarag lang din pero PNK pero eto na si Lancey susunod pa, level 2 pa lang. So dito pa lang makikita natin yung level na binibigay ng Archangel dito sa sana makapasok. Medyo level up sila eh, though si Demon Cutie naman nakakapalag-palag, nakita naman natin na kumuha pa siya ng blue buff pero kasi masyadong malalim, masyadong ilang segundo na yung nakalipas bago siya umalis dun sa pwestong yun. So, imbis na makalamang sila, malulugi siya. Exactly. Medyo tumagilid pa ng konti. Uy, Ninja Kila, napiita na lang din gamitin ang kanyang last insanity against 2. Siguro nadarag siya na baka mapatay nga naman siya ng dalawang yun. Or baka expect niya na may kasama kasi isang tank, isang support yun. So, bakit nga naman siya pinapalagan nun ng walang dahilan? So, baka may kasama. And good escape na rin yun para di na rin siya mapangasim pa. Pero ito, isang one hit na lang mga kaibigan sa pool. Dali dito mga kaibigan, lamang ang ibon sa aso, kumbaga. Oo, nakakalipad din eh. Ito, tatakbo lang. Pero Lancey dito, mukhang tatakbo sa dalawa. Pero Turtle, buhay na. Pero nga, aalis na nga lang si Eason. Mukhang tamang barag lang. Kasi kaya rin naman kuwanin ni Ling yung objectives na Turtle. Pero 4-0 ang ating score. Though lamang talaga ang Archangel dito dahil nga meron silang mage like the Farsa na talaga makapagbigay ng damage in Sakuragi for the backup. Early 2-0 to para sa kanya, in Saksha naman for the 1-0. So talagang napakagandang galaw para dito sa early stage of the game ng Archangel. Tama ka dyan. At eto na mga kaibigan na 0-4 ang score natin dito for the Archangel. Maganda ang simula ng nila. By the way, crucial nga pa to. Ito na, nadaan! Oh, yun na! Eason dito, nasa bunutan mga kaibigan ni Kuya Mark. So ito ba, gusto pa ng aso? Mga kaibigan, pero here comes Ling na ang behind. Pasok agad mga kaibigan. But Ninja Kila never too late to enter this gate. Ayun, yatapi bowlers. Dali si Gok dito mga kaibigan. 1-5 ang ating score with the 4-minute game time. As I've mentioned earlier crucial crucial yung point system natin ngayon. Makapasok manalo dito, pasok sa si Sakuragi. Pero napansin mo dun sa clash dun sa bottom lane, maganda yung pwestuhan ng tatlong dalawa sa team nila eh. Saksha giving out Tempest of Blades, pero teka lang, ito na naman yung ultimate ng isang Atlas dito plus the Feather Airstrike is already connected at nakapatay pa sila dito. So Archangel talaga namang napakaganda ng connection nila and magandang gising. And masasabi ko na parang nadodominate naman nila every lanes na pupuntahan nila. And the X-Board, kanina naman nakita niyo yung last insanity flicker niya is a space created para sa Ling plus the Farsa na gumagambala lang ng dito, Feather Airstrike sa bandang gilid. Yan lang, laki ng space niya. Parang binagsakan lang doon ng santunaladang bato mga kaibigan. Pisang-pisa ka talaga. Easy life dito for Sakuragi. I mean, 4KK, alam naman natin na di siya malapitan mga besties. Siguro medyo mahirap nga lang lineup din na sana makapasok. Not unless makapitas dito si Kaja. For Kaja, dapat i-maximize nila yung Divine Judgment dito. Kasi one kill na to para sa kanila palagi. Tuwing may mahihila yung Kaja. Pero other than that, pag walang nahila yung Kaja, wala din silang kill. So dahil palang tuloy yung kill nila mga besties. At yung dalawang kill na yun, eh, with the help of Divine Judgment ni Kaja. So para ngayon, sa sana makapasok na break na yung ano, rotation nila eh. Archangel dito, doing a great job. Isipin mo kanina, ganda ng ano, ganda ng rotation nila ng early stage eh. Kaso nga, may napatay agad, early 4-0. And meron pa nga dito sa Sakuragi dun sa top lane, pero nakaalis lang naman for the backup si Eason and Saksha dito. Tempest of Blades, ibibigay nga ba? Hindi, pero ultimate coming from the Atlas. Napalagam ng galaw, Demon Cutie, mukhang nanganganib sa dalawa. Papatayin nga ba? Unstoppable na nga rin dito. Ang isang Farsa, Tempest of Blades, naibigay sa top lane. Dalawa na lang yung natitira. Lahat ng linya dito is already pressured. Ano ang kailangan gawin ng sana makapasok para makabawi dito sa ating larong to? Yep, tama ka dyan. And that's gonna be the question here. Pero eto, Ninja Kila po dito with that immortality. Matapang ako, kumbaga. Pero yun nga lang, alam naman natin wala siyang mapapatay doon. And that's a waste of skill nga for Ninja Kila din. Pero okay lang, eto na. Nadepensa din naman sa middle tower, mga kaibigan. Mukhang wala pang nababasag din pala dito ang sana makapasok even just a single turret. So mahirap na nga to for their lineup na baka tumabata ba. Laki kasi ng space. Ang laki ng space nila. Sobrang laki ng space na binibigay nila dito. Isipin mo may X-Board, may Farsa. So paano ka nga naman makakalapit kung may dalawa na agad pumapronta sa'yo? Tapos for the back lanes, manggagaling dito si ano, si Farsa. Tapos Esmeralda pa kung sakaling kukulangin sa damage. May Tempest of Blades pa na kaling ibigay si Ling. So rin tayo dito. Direct EF direct Ronel. Ayan. Oops. No po. Calamity Reaper na rin pala dito Esmeralda. Then, magandang item to for the X-Board. Talaga namang kunat agad ng kanyang binigay. Pero Eason, nakapag-ultimate pa, walang follow-up damage na may bibigay. Eason, mga mapapatay pa nga natakpan. Sigurado na yun para sa kanila. And the turtle has been slain. So, alilang pala yun. Eh, ano yun? Alam mo namang wala kang heater sa isetan mo. So, that's gonna be a big problem. Kasi, okay yung set niya. Nakakuha niya tatlo. Tapos wala nang buhay din nalis yung mga players na sana makapasok. Pero hanggang doon na lang yun. Hindi niya mako-complete. Hindi niya mako-complete yung execution na ginawa niya dahil nga wala siya ding heater. So, siya pa ang namatay ngayon. If I were Atlas, tumakas na lang sana ako, if ever. At least deep. Siguro, isa rin sa point na kaya niya siguro pinilit na ultimatean yun. Isa rin sa point pa, baka siguro contestant sila. Baka yun yung nasa isip din dito ng Atlas eh, or ni Eason. Kaya para to make it sure, eh, bigay ko na yun, okay lang na mamamatay ako, natangka ko. Pero itong lalim ng pwesto ni Eason, medyo negative nga naman yan. Kalaban ng tatlo, mukhang yun na naman, nabigyan na naman ng kanyang ultimate dito ng walang backup damage. Kakabuhay pa lang nun ni Kuya Eason, mga bestie wap. So, medyo mahirap. Second time around. Oo, pagkabuhay, yatap ulit. 0-3 po kanyang score. Mga kaibigan, ito naman si Demon Cutie sa top lane, mga besties. 2 against 1. And he will gonna go down. Naku po, 4-11 ang ating score dito. Medyo hirap na rin ang buhay ni Demon Cutie ha. Kung si Atlas 0-3, si Demon Cutie 0-3 na din. So, maigi yun. Maigi yun para sa offlane. Kasi kailangan, barag-baragin ng offlane. Pag, teka lang, PNK dito. Uy, sarap ng tayo nakapag-figure out. Mga kaibigan, in the top lane, siguradong wala na, kuha na ng Archangel yung pwestuhan. Pero kaya pa lang bumawi niyan. Pero hindi kasi nila na-maximize yung Kaja pick nila sa early stage of the game. And the Kimi pick. Oo nga, eh, kahit saan dito, hindi nakitaan natin ang potential, mga besties. Yung early stage game dito ng mga heroes na sana makapasok. Even their kills, napakababa na ito, knowing the fact that they have a Kaja na tulad ng sinabi ko na Kaja may hila niyan, sureball. Malaking chance na makapatay, pero hindi pa rin nila ma-maximize, hindi rin makapasok yung Kaja sa Archangel eh. Nakakapakahila yung Kaja, kaso Atlas eh. Yun ang problema. Alos damage. Alos damage eh. Walang sapat na damage like, kunyari, siguro, kung ganun yung kukuhanin ko, mas better na magbigay ako ng damage na makakapag-burst like Lunox, ganun. Pero eto na naman yung pasok ni Sakuragi with X-Board. Mukhang mapapatay, pero babakap dito yung isa. Napakagandang setup from Atlas. Mukhang papatayin yung tatlo sa team nila. Double kill para kay Ling. Lahat ng linya dito, especially the bottom lane, and possible, mabasag pa nila. And Berserker's Fury para dito kay Ling. 4-0 ang ating score. Naku, 440 naman. 4 pa lang sa sana makapasok, wala pang objective na nakukuha. Halos lahat ng turtle and towers dito nasa Archangel. 10,000 kalamangan, 9 minutes and 35 seconds pa lang. Eh, ganun na agad kalaki. So, mahirap to para sa kanila. Kaya, Kimi pa yun, di ba? Napakaagang tumaba din dito ng members ng Archangel. So, that's gonna be the problem for sana makapasok. Ni Torre man dito, tier level 1 tower, di man lang sila nakakuha ng objective. So, for this item, medyo behind na nga talaga sila. And I still don't know paano pa nila bibigyan ng damage si Kimi. If so ever, glowing one pa lang ang meron siya. Naku po, ayun na, ginagangster na sila. Oo, gangster na eh, no? Iba rin kasi talaga pagka may ano, para sa akin eh, syempre ikaw offlane ka, Zeus, diba? Yung X-Board na may, ano, Immortality, kahit sabihin mo Immortality lang siya, parang ansakit na sa ulo eh. Makita mo pa lang na may pakpak eh, no? Yun sabi kayo, pag may nakita ka talaga na parang, uy, teka lang, parang complete item na to, yung palang, pero isa pala item niya. Teka, pero yung mindset mo, parang iba na. Iba na, ang hirap na, paano mo napapatayin ka agad yung mindset dyan eh. Pag nakakita mo may pakpak to na ganyan, ako po, Diyos ko, may sakit sa ulo niyan. Mga base to up, dalawang beses magfifiraga armor, dalawang beses dadash. So, yun, dali pa yun, di ba? May firaga armor pa siya. No. So, malaking tulong yun para dito sa Archangel. So, para sa akin, nadadarag yung sana makapasok ngayon. Sobrang nadadarag sila sa linya. Though, yung early stage na rotation nila maganda. Nagkaroon lang talaga ng errors eh. Siyempre, ganun talaga. Nagkakaroon talaga ng errors. Pero, hindi naman lahat ng teams eh perfect. Pero, dun sa error na yun, eh, matututunan nila paano lumaban. Eh, game number one pa lang naman to. Para dito, it's either win or learn, kumbaga. Ito na, naku po, mga kaibigan, walang talo dito, syempre. Level 1 learn dito, kukunin na ng sana makapakaimi ng Archangel. Pero yun nga lang, there's a graph doon sa likod. Mga best up, tutok mo doon, yan, simple lang si Lancey, kukuha ng Cyclone Eye, hinintuan Lord, na-reset, good reset dito. Sa kabilang banda, naku po, ayun, may nagbabakbaka naman pala, pinapauwi ng base, Demon Cutie dito, running out of life, bawal sumilip, aray, nadali, nakapag-7 Lions, naku po, ang laking pangang naman ni Kupa doon, mga bestiwa, pero patay nga lang din si PNK, si Popol, pero still, Ling yun ha, yun yung dahil ng Archangel, so good kill na, Roy, 3 hits, grabe naman to, si Farsa na to. Iba itong app. Napakasakit Kuya Eddie, mga bestiwa ng Archangel so far, ito na, Lord and Dust. Subok sa pangalawang ulit mga kaibigan, pangalawang tikim ng Archangel sa Lord. Tingnan natin kung makukuha na ba this time. Matik. Alos pang contest eh. Oo. Naku, grabe to ha mga bestie. Ganda na laban. 5-18 ang ating score, 12-minute game time. Ito na, po, sumusubok pa rin. Hindi talaga papatalo. Sana makapasok dito. Boom! Naku, close lang pa nun. Inilapit pa sa Lord. Kung naaagaw yun, mga kaibigan, ito na. Wala na talaga buhay. Retry secured dito by Ling. Pero yun nga lang. Ang lalim sir. Sakuragi dito. Yun na nga. Dali pa nga. Pero hindi pa rin tatapos. Ay, naku po. Automatic yan. Tututut Mark Su. Ay, mukhang lalabanan. Sakuragi. Ang sakit ng Feather Airstrike. Tinamaan dito si Mark Su. Patay agad. Isipin mo yun. Kalahati pa yung buhay niya eh. Kalahati. Ano ba nga item nun? Alam ko na. Naka-Oli Crystal na yung Farsa, yung item check na tayo. Oli Crystal, Lightning Truncheon, matik yun sir. Sabi naman ba na itong item ni Farsa, kumbaga sa early game, lock item na agad sa early game. Sa early game mga beses, 3 item lang, sapat na talaga for Farsa. At yun na nga, nakita naman natin yung damage output niya dito. Kung tutos nga, immortality na buhay niya, no? Yun eh. Oo, matik na yun. Saka marami naman siyang panakas eh. Oo, marami siyang panakas dito. Pero ito na naman. Pinasok na si Kiki agad sa likod. Ayun, na-cancel Feather Airstrike. Good yun. Kasi nga lang, ang problema dyan, 60 seconds lang yun, boy. Sir, yung isang Atlas, sir! Noon, mga kaibigan, meron pa dito sa middle lane. And I think, papatayin pa si PNK. Tempest of Blades na ibigay, pero wala silang minions. Kailangan nilang i-clear yan. Pero ito na lang, papunta sa gitna. Uy, grabe si Ninja Kila. Ito na. Tower lock na, mga besties. Wala na, minion wave has ended this game. Mga besties, 1-0 lead kagad tayo dito in favor of Archangel. Na, grabe to, Kuya Irv. Game 1.